Hello again mga kaplantaholic. Kwentuhan muna tayo guys kasi na-receive ko yung in-order ko na halaman. Ito, galing sa JRS. Pakita ko lang sa inyo guys kasi sobrang naliliitan ako. Anthurium siya na variegated. Actually seedling lang siya kaya maliit. Pero ayan, tingnan muna natin. Unbox lang natin guys, no? Panoorin nyo. Wait. Ayan, so eto lang siya. Ganyan kaliit yung box niya. Parang sabon lang yung laman. Pati ako na hindi ako makapaniwala na ganito lang kaliit. Kasi expected ko medyo malaki-laki yung lalagyan. Pero siguro kasi liit nito yung laman niyang halaman. Tingnan natin. Ayan guys, so nabuksan ko na siya. Jaran! Ganyan kaliit. Ganyan kaliit yung plant na na-receive ko. As in, super tiny siya guys. Hindi ako makapaniwala kasi baka makarecover. Feeling ko yung dahon niya doon sa picture na sinend sa akin ni seller, feeling ko kasi lalaki ng piso yung dahon kasi parang kapag kinukunan pala ng picture guys, sobra nilang sinuzoom in kaya ayan, parang malaki tuloy. Eto ngayon nakikita ko, grabe, parang mas malaki pa yung buto ng mais. Parang mata ng manok. Parang ganun lang siya kaliit. Binili ko to guys, 250 each. Tapos bali 500 to. Anthurium or anthol variegated siya daw. Ayan, naniwala akong variegated kasi ayan o, yung baby niya. Ay, yung dahon niya. Mukha namang variegated. Ayan. Kaya lang, I wish mabuhay ko yung ganito kaliit. Grabe. Akala ko hindi ganito. Akala ko medyo malapad naman yung tao. Ito na yata ang pinakamalaki kong halaman. Pinakamalaki kong nabiling halaman. Curious kasi ako guys dun sa mga binibenta online ng mga seedlings. Kaya eto, bumili ako. Then yun nga, mas maliit pa siya mas maliit pa pala siya sa actual compare sa picture na pinupost nila. Teka lang, ilabas ko. Ayun guys, naibalik ko na. Ayan. Na-open ko na, nailabas ko na sila. And ganito yung pagkakapack ng seller. Ayan. In fairness, maayos naman. Siguro talagang pinagbubuti nila kasi sobrang delicate ng ganitong seedlings. Imagine ipapadala sa JRS, ilang days, nabot ng 2 days. Yan, so nilagay siya sa ganitong pinutol na bottle. Tapos inside, ayan, meron siyang maliit na kukupit sa loob. Grabe yung liit niya. Ang liit niya guys. Pero nakakatuwa sa seller kasi kahit na nagulat ako, na-shock ako sa liit niya, at least safe naman nakarating sa akin.
walang damage. Sana lang, wish ko lang mabuhay ko to. Mabubuhay ko ba to? Diyos mio. Aabot yata ng 100 years bago lumaki to. Anthurium, bakit ang mahal-mahal mo kasi? Ayan tuloy, nabibili ko na lang mga kakapiranggot na seedlings. Ang cute niya. Ang cute. Natatawa ako, promise. Tatawa ako dito sa halaman na to. Wish ko lang, no? Maganda naman ang variegation niya based sa nakikita ko ngayon. Sana lang buhay siya. Ilang percentage kaya? Ilang percent kaya yung chances ko na mabuhay ko to? Good luck sa akin. Ayan, oh. Sana pink variegated siya. Ay, nako. Hindi ko alam bakit ang mahal ng mga antfol o yung anthurium. Lalo na yung mga heavy variegated. Kaya maabot siya guys ng online. May makikita ko mga 28,000, 25 yung malalaki na. Pinaka-cheapest yata na nakita ko medium size, large, medyo malaki na large size. 12,000. Ayan, so yan lang muna guys. Naisipan ko lang i-unbox at ipakita sa inyo. Wish me luck na lang. Sana mabuhay ko to. At sana hindi masayang ang pinambili. Yan guys, salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye. So ayan, nilagay ko na sila sa isang mangkok. Inalis ko yung takip ng bottle guys para makahinga sila. Ayan. Diyan di ko muna sila gagalawin kasi ga-acclimate pa sila kasi medyo malamig dito sa amin. Mag-a-adjust muna sila dito. Ayan.